sinurpresa niya ito, Tits. Ang mister niya isang rider. Okay. Tapos, Anong pang surprise niyo? Ang sweet naman niya. naglalabas si Mrs. Okay. Siyempre, tumawag. Kasi pagdukot sa bulsa ng mister pantalon, may 3K. Ay, sana all! Oo, may 3K. Yan ang gusto ko. So, nag-video call sila. Sabi niya, paanong meron dito? Ba't may pera? Para saan to? Sabi ng mister, para sa'yo yan. Kasi nakita ko, kasi nanonood doon ng mga YouTube video yung misis niya na mga nagpapariband ng buhok. Gusto daw magpariband, nagsasana all daw. Sana all. So naririnig niya. So sinurprise niya, pampariband mo yung 3K na yan. Uy, at sana dahil dyan, all, sana all. hindi siya babiyahe kinabukasan, siya magbabantay ng mga anak nila para makapagpariband si Mrs. Kasi nasa bahay si Mrs. O, di ba? Yan ang mga galawang kaloyal. Tama! Amen! Diba? So, galawang kaloyal yan na talagang bibigyan niya ng chance ang misis niya na para magpaganda. Kasi kung nasa deserve bahay na ka mga lang, misis yan. Deserve. Of course. Sobrang Sabi nga niya, deserve. ito yung linyahan ni mister, na rider, ha? Kasi pinapunta niya sa salon. Yan, sige, may hairdresser doon para linya? ma-makeover. Sabi niya, dapat si misis ay alagaan. Tulungan para gumanda, sabi niya. Tulungan at hindi, sabi niya, dapat si misis ay alagaan at hindi papalitan. Sabi niya. Galawang kaloyal talaga. Brother, mabuhay ka, brother. Kasi, kaya niya siguro yan ang motto kasi maraming hindi ka loyal na kapag nagiging losyang na, pag si misis ay hindi na alagaan at nalosyang papalitan. Pero kay Kuya Ryder, sabi niya, pag si misis ay dapat wag pabayaan si misis. Alagaan, tulungan. Kahit malosyang, dapat tulungan. Para, at hindi papalitan. Tama naman yan. Sandali, meron ako motto. Sige po, Makador, ano yung makador? Okay po. Alagaan, tulungan, at syempre, huwag palitan. Pwedeng dagdagan. Uy, Mangkanor talaga yung kaloyal. Ay, naku, hindi kayo kaloyal, Mang Kanor. Hindi naman talaga ako kaloyal. Oo nga, wala. Ako si Luya. Ako si Moise. Matagal na ako ganito. Bakit sa panahon nung sinaunang panahon, dami ng mga asawa? Sa bagay, nung mga Si King Haring Solomon. Lolo ko yun. Sa bagay, maraming concubines and wives Haring yun. David. Maraming wives and concubines also yun. Concubines. Feel concubines. Ayan, so shoutout sa mga mister na sinusurpresa sa misis. Lalo na yung rider na Mr. Brad. Isa kang magandang huwaran para sa mga team kaloyal. Kaloyal. Diba? Basta rider, kaloyal! Offer my life to you. Diba? Mga kaloyal natin yan. Good morning! Morning! Good morning! Lord, thank you for sunshine. Thank you for rain. Thank you for joy. Yun lang, naulanan daw siya habang nagbumotor. Yung rider? Hindi, si Mrs. Kasi naglaba. Si Mrs. Yung rider. Diba all around talagang huwarang asawa? Si Mrs.? Yung rider. Diba? Grabe, ang daming inangkas, ha? Ng rider? Ni Mister. Oy! Kaya pala yung helmet, tinted na tinted. Helmet na rider? Oo, ng rider. Ay! Alam mo, helmet ni Mister. Ni Mrs. Helmet ni Mrs. Sana wag lang mauntog, baka magising eh. Ha? Si Mrs.? Yung Lala Move rider. Ay, rider. Pero in fairness, bumabangking kay traffic. Yung rider! Si Mrs. Uy, wag kayong dadaan sa pagitan ng dalawang truck na transformer kasi mabipabilis yung buhay nyo dyan. Baka maipit kayo. Yung rider? Yung si Mrs. Ay, Tapos, in fairness, kahit walang washing machine, hand wash lang. Si Labas Mrs. siya. Si Mrs. Hindi, si Mister. Wow! Basta Mister! Sweet lover. Nakakatuwa may mga ganyan Gusto mo ipaglalaba ka ba? Ni Mrs.? Ng rider?
Gusto ko, iaangkas niya ako. Ng rider. Ni Mister. Pero eto nga, yung mga nasa salon. Saan ka nagpa-salon? Sa Queen Eva Salon. Good morning! Morning mga taga-create salon sa Sampaloc. Ayan. Diba? Lalo na yung ating mga ano dyan. Barbero? Hindi. Hairdresser. Hairdresser Oo, pala. yung mga hairdresser natin. Diba? Sino Nakakatawa. hairdresser mo? Si ano? Ako. Kalimutan ng pangalan. Pwede Morning sa inyo makalimutan? Basta Queen Eva Salon, dyan sa may Paliparan, Dasmariñas, Cavite. Nakakatuwa. Diyan papuntahin ang inyong ang inyong hairdresser. Mrs. Okay. Ipa-makeover ang buhok niya. Ni Mrs. Nung rider. Tanggalin mo na helmet. Ng rider. Ni Mrs. Niriband ang buhok. Ni Mrs. Ni Mister. Wow! Sabi niya, good morning po, Lazada! Sabi ng rider. Sabi ni Mrs. Hoy! Sabi niya ganon. Order kayo ng order, wala kayong pambayad! Sabi ni Mrs. Sabi nung Lazada. Nagalit. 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 Nagalit na galit. Yung rider. Si Mister. Good morning! Asan po si Uncle Tagol? Ilang balik na po ako dito, walang nag-receive ng parcel niya. Ay, sabi ng rider? Sabi ni Mister. Ay, naku, basta amping lang ha. Ingat tayo. Uy, Amping. in fairness dapat ha, para kumpleto ka sa protective gear, helmet at body gears. Yung mga rider. Si Mrs. Gabi ka na naman umuwi! Di ba? Alas 4 lang uwi mo. Sabi niyang ganon. Sabi ni Mrs. Sabi ng Lala mo rider. Nag-overtime sa trabaho. Si kaya, Mister? Hindi, yung rider. Oo, diba? Ay, nako. Ingat lang baka mapitikan kayo. Tapos iba yung angkas nyo. Yung rider? Ni Mister. Pwede takpan yung helmet. Ng rider? Ni Mrs. Sino? Ako? Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super Fans. Ito na ang panalo ng 500 pesos sa ating Love Radio Fans Gang! mula sa Barangay Almansa 1, Las Piñas City. Congratulations, Roslyn Palata! Roslyn Palata, panalo ka ng 500 pesos sa ating Love Radio Fans Scan. Kaya ikaw dyan ka-loyal, hindi ka scan! Scan mo na! Dahil susunod na tambala Nicole Yala! and Chris Chupen! Congratulations, Bacoor City Strikers, Philbet.com for winning versus Iloilo United Royals last Saturday sa Strike Gym. Congratulations. Congrats So, sa pasok inyo. na kami sa semis. Makakalaban namin this coming Saturday ang Zamboangas Family's Brand Sardines. Good luck sa Shout inyo. out kay Mayor Strike Revilla, ang Bacoor City Strikers team owner at team manager, Boss Dennis Abella. Maraming salamat po. Mga good morning! Morning sa inyo, mga drivers na to, truck, jeepney, bus, van, UV Express, mga Grab, Road Warriors Road natin. Warriors, Team Bandido, Team Romantico, salamat kayo. ang Team Uncle Dagol, Team Tanya Chinita, Yun. Team Feel Good Morning sa lahat ng fans. Thank you so much! Barbero natin, Tansong Elvis. Yes, Uncle mga Rolex, SG. Uncle Rolex, mga driver natin. Salamat sa pagpaminaw. Ito po ang istasyong number 1, lalo na sa mga sasakyan. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel Good Morning! Kasama si Tita Tanya Chinita. At Uncle Dagol! Sa oras